Naaresto po ng mga otoridad ang isang suspect sa kasong reckless imprudence resulting in homicide sa isinagawang intelligence-driven operation sa Urdaneta City. Pinangunahan po ng 104th Mobile Company ang operasyon bilang lead unit. Katuwang ang 105th MCRMFB Urdaneta City Police Station, Pangasinan Police at Regional Intelligence Division ng PRO1. Isinagawa ang pag-aresto sa bisa ng warrant of arrest para sa paglabag ng Article 365 ng Revised Penal Code na may rekomendang piyansa ng 60,000 pesos. Matapos ang pag-aresto, dinala ang suspect sa Urdaneta CPS para sa dokumentasyon at kaukulang disposisyon alinsunod sa umiiral na proseso ng batas. IFM News. IFM News. IFM News.